Adtuyen ti programa dagiti kaprobinsya niya. Idanon ni dagiti damdaman, impormasyon ken serbisyo publiko. Daytoy ti Baro at Timek ti Kapitolyo. Baro at Timek ti Kapitolyo radio program. Tampok ditoy dagiti napapatag nga impormasyon anasken nga ingkay maamuan. Manipod ti Kapitolyo ti La Union ken dagiti na dumaduma nga aktibidad ken programa arumbeng nga ingkay pakidanggayan. Umay kayon agdengeng kaprobinsya nihan. Baro at Timek ti Kapitolyo. Baro at Timek ti Kapitolyo. Baro at Timek ti Kapitolyo radio program. Naimbag nga oras yung kaprobinsya nihan. Good morning, La Union! Maripod iti Primera ken Segundo Distrito iti probinsya tayo. Good morning! Kada kayo amin na po. Ipadpadanon matiting ingutan tayo a gobernador ani Governor Rafael Veronica Rafi Ortega David. Tinabara a panagkablao na ititunggal may sa kada kayo kaprobinsya nihan. Naragsak a panagdengdengag kada kayo amin na po. Nyaman dagiti pakakumikuman tayo tataabigat. Ket sapay lakuma. Taagtaltalan na ed kayo amin a nakaradkad ken nasalunat adandanunan iti daytoy a programa tayo. Agkakadwa tayo manang tatanga aldaw iti Sabado iti lasod iti 30 a minutos para iti sabali manen na parang iti programa tayo Baro at Timek iti Kapitolyo radio program. Ket daytoy a programa kaprobinsyaan ket isagsagot kada kayo iti Provincial Government of La Union. Ket itinagan ni Governor Rafi Ortega David daytoy met ti makaduwayo iti tangatang itang oras daytoy gayem ken kabsatio John Elizar Martin manipod iti Provincial Information Office. Ket iti daytoy apo nga episode ti Baro at Timek iti Kapitolyo radio program ayan ay sangsangayan manen daytoy apo episode tayo at intayo met amwen dagiti na duma-duma a programa iti Provincial Government of La Union para kadagiti agtutubo wenno kadagiti youth. Kastamat nga intayo sabin sa ditoy, dagiti na duma-duma nga aktibidad iti PGLU babaan iti Provincial Youth Development Office para kadagiti agtutubo iti probinsya. Isuasan ko na pabayagan inako ni parang daytoy bisita tayo tataabigat, daytoy Provincial Youth Development Officer tayo. Let us welcome our guest, Ms. Zayjas de Guzman. Naimbaga bigat mo, Ma'am Zayjas. Welcome iti programa tayo Baro at Timek iti Kapitolyo radio program. Kumusta kayo kan panagkablaaw mo, Ma'am? Karagiti kaprobinsyaan tayo, lalo karagiti agtutubo adumdum nga agtataabigat iti programa tayo, Ma'am. Naimbag abigat kinyam Sir John Martin ken dagitoy kakadwa tayo nga agtutubo the youth sector and ti amin nga agdengdeng tatangabigat. Okay, Ma'am, umunay ti amin ket agyaman kami launay ti dito yung oras nga inkayin paay para ti programa tayo kaya na panang-approve mo adagos, Ma'am, no? Kada ito nga interview. And of course, congratulations, Ma'am, karagiti na iuswat tayo a programa iti Provincial Youth Development Office, iti PSWDO, iti Provincial Government of La Union, of course in partnership with our Sangguniang Kabataan Federation of La Union. Iti daytoy successful nga activities tayo para iti Linggo ng Kabataan 2024. Ket iti Garud Sentro itin tayo pagsasaritan tatamam ket may papan karagiti na duma-duma a programa tayo para karagiti youth sector wenno para karagiti agtutubo iti probinsya tayo. Nang runata may sagarod daytoy, Ma'am Zayjas, no, karagiti sektor at tututukan launay ken ikikant importansya ni Governor Rafi nang runat advocacy na para iti youth empowerment and youth development iti probinsya tayo. Okay, Ma'am, umuna sa ludsod, kumusta ti selebrasyon iti Linggo ng Kabataan ditoy La Union? Anya dagiti na duma-dumang activities ngayon sagana tayo para karagiti agtutubo tayo iti La Union, Ma'am. Agyamanak, Sir John, dayta umuna nga question mo. Ket happy ak nga mangibaga nga iti selebrasyon, iti Linggo ng Kabataan, dito'y La Union, ket amin successful. Lalo na iti last August 27 to 30, nagkandak kami iti Linggo ng Kabataan Youth Camp entire the province, composing of almost 200 participants from the different municipalities and city. Dagitoy nga participants tayo ket kombinasyon iti estudyante, SK officials, scholars iti naduma-duma nga munisipyo ken city
ken dagitoy local youth development council members tayo. Ket at syempre haan laang nga dayjay iti napasama iti selebrasyon tayo iti linggo ng kabataan. Iti umuna nga inaramid mi iti buwan iti August ket edu kalikasan. Daytoy nga programa ket may isang activity may panggap iti aglawlaw tayo. Nangitad kami iti kasla learnings or baro nga, yes, lectures, baro nga impormasyon, kadagitoy ubing kinagtutubo tayo, anya ba iti mapaspasamak dito'y lubong, anya ba iti mabalintay nga aramiden, para maalagaan tayo or maprotektaan tayo daytoy nga aglawlaw. Ken iti number 1 nga naging participants mi dito'y edu kalikasan, ket estudyante iti elementary ken high school. Ket maragsakan nak nga mangibagakin yam, Sir John, iti participants tayo kat umabot iti 1,500 plus. 1,000 agga po iti Luna National High School. 250 to 300 participants mo iti Santo Tomas National High School. Kin 119 from Nagsabaran Sur Elementary School. Imagine mo, uray, nagadayo iti Nagsabaran Sur, Sir John. Dinanon mi talaga. Kadwami ni Gov. Rafi. Talaga nga inuli na DJ bantay. Mayatanak laang ta kunada pa'y Nagsabaran Sur, kat first time da nga makita iti gobernador, iti probinsya de La Union, nga bisitaan da. Yes. Ayan. And then, iti last August 13, nagkaroon kami iti Agri-Launay Agripreneurs Symposium. Dagitoy kat para mat iti, dagitoy young farmers tayo. Adati duwa nga naging speaker tayo, imbagada about iti importansya na ti young farmers no apay nga kailangan tayo latta nga suportaran dagiti young farmers tayo taamo tayo met nga iti number 1 nga pagagapan iti income tayo ti probinsya ti La Union ket agriculture. And at the same time iti last August 15 nagkandak tayo iti agri pitch presentation. May isa nga competition iti young leaders tayo iti probinsya ti La Union may panggap iti anya ba dagiti best nga solutions or possible solutions si mabalin tayo nga aramiden para laeng maited tayo iti pagsayaatan iti economy ditoy probinsya ti La Union basta agpanggap iti agriculture ket tinangabak talaga nga ditoy agri-pitching ket aggapo iti baknotan J's Dockery ken may kadwa ket aggapo met iti Balawan about iti mushroom production. Ken dayjay third ket agoo may panggap iti coconut brittle iti product na. Ti may sapay gayam nga nangabak ket from Bagulin. Aramiden da kano nga textile fiber dayjay tiger grass wenno dagijay usarenda iti panagaramid iti kay. Tama di ba, Sir John? Yes. And of course, datoy nga program tayo, ma'am, aside nga supportaran tayo, dagiti agripreneurs tayo, dagiti farmers tayo. Of course, this is in line with our vision to be the heart of agritourism in Northern Luzon by 2025. Isumat talaga di purpose na, Sir John. Kinday ti umuna nga agri-pitching presentation, nga competition tayo dito'y province. Nagdadoolwan, dahil governor tayo, ni Governor Rafi Ortega David. And then, iti August 19, nagkaroon tayo iti election, iti provincial youth officials. Kinda ito nga provincial officials, kat aga po damat iti skwilaan, intero iti La Union. Representative, kasla representative isuda, iti provincial officials tayo dito'y province of La Union. Iti last August 19, nagkaroon kami ng election for the provincial youth officials. Ito yung mga representatives natin na youth representatives ng provincial officials natin. Nagkaroon din tayo ng mock session. Tinignan nila kung ano ba yung tamang proseso na ginagawa sa sangguniang panlalawigan during session. How do they do the parliamentary procedure? And of course, these provincial youth officials were part of the Linggo ng Kabataan Youth Camp. And this coming
September, we will be having the first provincial youth parliament in the province of La Union. And these provincial youth officials will be part of this activity. Kumbaga preparation na rin. Yes, tama Sir Jan. And then, the nga provincial youth parliament, kat adan to ag-craft da, ag-draft da, kin agaramid da iti possible solutions for the pressing concerns ng youth dito sa province of La Union. Last August 20, we conducted also the first Ilocano Quiz B. Yan. May panggapmat iti, anya ba iti amuda about La Union history, current events, cultures, traditions, and arts that we have in the province of La Union. And then, this September as well, magkakaroon din tayo ng celebration ng LU Pride Month. Yan, hindi pa namin ina-announce pero we are going to celebrate because magkakaroon tayo sir this September. Ganun namin kamahal ang LGBTQ community because we want to have a safe space and inclusive community for them as well. And syempre, ang ating L&K Youth Camp, Linggo ng Kabataan Youth Camp na nangyari last August 27 to 30. Ito naman ay para naman matest natin kung gaano yung relationship ng mga co-SK officials with other youth sectors natin. Ayan. So that's it yung celebration natin, Sir Jan. Yung ibang programa, Sir Jan, will happen this September. Like the 10 outstanding anak of overseas Filipino workers, the Pwede Ka PWD Youth Celebration. This will happen next month as well. Yung PWD Youth, we are recognizing yung ating mga young person with disabilities. We will be providing first aid and basic life support training with the support of the Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. And eto Pastor, first time nating magkakandak ng Sarita Iti Kapanunutan or the LU Kamustahan Mental Health Caravan in partnership with the National Youth Commission. Kaya we are targeting 200 participants for this event. Ayan. And yun na nga, na-mention ko na kanina, we will be having the first Provincial Youth Parliament. Yan lang, sir, yung mga event po namin for Linggo ng Kabataan. San lang yan lang ma'am no di ka talaga nga nagkaado dagiti events sayo para itilinggo ng Kabataan Celebration 2024 talaga nga month-long celebration datoy kasi from August inga na bulan iti September. Ayan, so ado dagiti programa wenno activities nga padaanan dagiti agtutubo tayo. So umantabay lang wenno tumutok da lang anti Provincial Government of La Union Facebook page para iti anunsyo dagiti schedules dagiti nga events tapno makapag-participate mat dagiti agtutubo tayo kadagiti nga programa nga of course isumat iti talagang rangta wenno panggap tayo Miss nya nga ma-involve dagiti youth tayo kadagito nga programs. Kan pansin ko lang wenno nadlaw ko Miss mostly dagitoy programs nga inaramid tayo wenno binukol tayo kat karaman ditoy ti na dumadumang sector ti youth adakad nga PWDs, agripreneurs, diba? So nakapinpinta sa giti programs sayo tatta Miss and of course lalo pa dajay Ilocano Quiz B nga talaga nga importante nga maamuan tayo ti identity tayo. Of course it is one way to preserve our identity, our shared values and our traditions sa ti probinsya tayo nga La Union. Sino ngay mo ti agmana, diba? No dikat lang dagiti agtutubo tayo. Yes, ma'am. Tatanga tawon ma'am anya ti tema na dito celebration tayo anya ti kahit nasa uwan daytoy ken anya ti kahit na nga ipasoy mo daag ma'am anya ti panggap na para kariti agtutubo tayo ma'am. Iti tema tayo tatanga tawon ket from clicks to progress, youth digital pathways for sustainable development. Yung ibig sabihin ng theme natin for this year, from clicks to progress, means the impact of social media to the youth sector. How the social media transforms this youth sector for a progressive future. Kasi it says there that the theme, the first thing that we were facing before, during 1980s, sabi ng United Nations, is
climate change. Yun yung nakita nila. Then after that, sumunod na pressing concern, rising inequalities. From climate change to rising inequalities. And the number one problem that we are facing right now for the youth is mental health. And it's not only a problem for the youth, but a problem for everyone. Yun yung nakita. And yung theme natin na From Clicks to Progress, yung sinasabi ko kanina, kung ano ba yung impact ng paggamit ng social media natin sa daily life natin, especially to the youth sectors. Kaya From Clicks to Progress, we want to see a progressive future through the use of social media in a positive means or in a positive way. Like, for example, when we post something in our social media, like it's easy to click, but let's ensure that every time we click, it must be something that is useful to others, or it must be something that will be beneficial to others. When they read what you shared or what you click, what you posted, something that will enlighten or will give another food for the soul or another advice for them, to move forward. Yun, sir. So, yun yung point ng ating From Clicks to Progress. Yung paggamit ng technology din sa pagkakaroon ng sustainable development when it comes not only for their career but also for their, yung daily life nila. Yun, sir. Yan, nagpintas daytoy kahit nang sa uwan daytoy tema iti celebration ti linggo ng kabataan nga very time limit kasi adumat dagiti youth when magtutubo talaga nga ma-engage talaga mat iti social media nga I hope nga ma-imbibe dagitoy napipintas nga values kan of course napintas nga purpose nga ay gubway iti social media iti internet iti technology para pa lang iti panagduras iti pagilian tayo kan of course iti probinsya tayo. In kayo nangagan, nagitipakpakaw ng impormasyon nga inbinglay kada tayo ni Mizayjas of PYDO ket aduntupay. Dagitin tayo pagsasaritaan intong damdama kalpasan daytoy apalagip. Stay tuned ka probinsyaan. Baro at Timek ti Kapitolyo. Baro at Timek ti Kapitolyo. Sunog ay iwasan, kaligtasan ng bawat kaprobinsyanihan ay protektahan. Narito ang ilang mga paalala upang maiwasan ang sunog. Hugutin sa saksakan ng mga appliances o gadgets na hindi ginagamit. Iwasan ang electric overload o ang pagsasaksak ng higit isang appliance at gadget sa iisang outlet. Bantayan ng ating mga niluluto at patayin ang gas stove kung hindi na ginagamit. Huwag mag-imbak ng mga bagay na maaaring maging sanhi ng sunog gaya ng oil o gas lamps at pintura. Ilayo sa mga bata mga pwedeng pagmulan ng sunog gaya ng mga lighter, posporo at kandila. Maglagay ng fire extinguisher sa bahay at alamin ang tamang paggamit nito. At ilista ang mga emergency hotlines sa inyong lugar. Kaprobinsyanihan, tayo ay maglaunyon probinsyanihan para ang sunog ay maiwasan. Tayo ay maging alerto kaprobinsyaan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Provincial Government of La Union. Tuloy-tuloy ti programa tayo baro atimak iti Kapitolyo Radio Program. Makadkadwa tayo lata ni Mizayjas ket itultuloy tayo pa dagiti nabuksilan tayo at topiko. Okay ma'am, amo tayo mat nga ayatan launin ni Governor Raffy dagiti agtutubo iti probinsya. Iso ka sa launay ti kinaasideg ti puso na daytoy gobernador tayo. Kan syempre napalaos ti suporta na para kay ti agtutubo tayo. Agturong tayo mat ma'am kadagiti na duma a programa tatta dagiti agtutubo iti probinsya. Anya dagiti kang runaan nga programa at tututukan iti Provincial Youth Development Office tayo ma'am. For this year, tinutulungan natin yung mga youth sector natin. Like for example, we had our first event ng last January 20, nag-conduct kami ng The Spark. Kasi when you're starting a project, there must be a spark. There must be an idea. Like it's a blink, ito na. So The Spark, the new era of the Sangguniang Kabataan in El Universe. Ito pa Sir John, kasagsagan pa to ng Miss Universe. Alam mo naman, karamihan sa mga nanonood ng Miss Universe ang mga youth. Kaya naging name ng program namin El Universe kasi we want to empower the youth in the province of La Union. It was attended by the Sangguniang Kabataan chairpersons. Imagine the 577
6 na barangays. But there are some barangays na wala pa tayong SK, but still, may representation sila. We also have the local youth development officers. In the province of La Union, we have all 20 representation of the different municipalities and city. And the Provincial Youth Development Council members, composed of the different organizations that we have in the province of La Union, the local Youth Development Council members of the different city and municipalities. Ito naman yung mga youth organizations, non-government organizations na nakaregister under the municipality and city. And syempre, hindi nawawala yung pag-invite namin sa mga exemplary public officials of the different places. Sila yung naging resource persons namin relating their stories to the youth leaders. Kung ano ba yung mga nagawa nila na may kinalaman sa good governance, women empowerment, anti-poverty, youth empowerment, may kinalaman din sa tourism and environment. It highlights the transformative governance in the modern era. Lalo na ang kabataan ngayon, wala na, like hindi na siya gumagamit ng papel, kundi more, yun nga, nasabi natin sa theme natin, they are more on technology, more on social media. Naging, it's a big impact to the community kasi nga, dito mismo, based sa mga stories ng mga exemplary public officials, pwede nilang gamitin or i-adopt ito sa kanilang mga barangay and to the grassroots level. Lalo na yung mga marginalized sector natin, Sir John. Another one thing, we had the first Regional Youth Summit, entire Region 1. Kasi ang ating chairman for the RPOC or the Regional Peace and Order Council is our dearest Governor Rafael Veronica Ortega David. We almost had 450 participants from the different provinces in Region 1. And dito naman, we conducted different topics from the different government agencies. May kinalaman sa anti-terrorismo, anti-drugs, anti-insurgency, Sir John. And yan, basta may kinalaman mismo sa BIDACA. Yan. And nakakatuwa lang sabihin na ang mga participants natin sa Regional Youth Summit ay hindi lamang Sangguniang Kabataan Federasyon officials, but also students from high school and college and the different organizations that we have in the province and other provinces of Region 1. And last June 7 naman po, June 7, nagkaroon tayo ng LU-CAL Youth Job Fair in Don Mariano Marcos Memorial State University, Mid-La Union Campus. And nakakatuwa lang kasi nakatulong tayo sa mga out-of-school youth natin and fresh graduates and sa mga nagsisik ng job. Yes, and nagkaroon tayo ng 33 hired on the spot, diba, sir? And nagkaroon tayo ng diverse career path and nabigyan natin ng career guidance itong mga kabataan natin. Another one na event natin for this year, yung mga activities natin nung linggo ng kabataan. And yun na nga, ang isa pa sa tinututukan talaga naming programa na gusto naming ma-highlight ngayon is yung mental health. Kasi yun yung pinakaunang problema na gusto nating mabigyan ng aksyon or solusyon. Kasi lahat tayo may pinagdadaanan. Di ba, Sir John? Yes, even sa work, di ba? How much more sa mga kabataan ngayon na they are part of organization or they are leading this organization but they are suffering from something. Yun yung isang tinututukan natin na problema natin. Kahit sabihin natin na 4 lang sila, wag nating sabihin na 4 lang. Kasi yung 4 na yun ay more than 1. Kaya as much as possible, we want that the province of La Union to be a safe space and an inclusive province, not only for the youth of the province of La Union, but for our youth from other locations or other places. The number 2 na gusto po namin tutukan, ito yung mga out-of-school youth natin. Yes. Could you imagine, Sir John, that we have 17,325 out-of-school youth in the province of La Union. And isa yan sa mga gusto naming bigyan ng solusyon. Provision of livelihood training or other seminars. O yun na nga, nasabi ko na sa user kanina na we conducted the Agri-Launay Agri-Pitch presentation and Agri-Symposiums for them to have
a knowledge or new information on how would they start their ventures or new projects. Syempre, Sa business. yes, sir. Kaya nga tayo nagbigay din ng prizes kasi not for them to use the money for their leisures or yung wants nila, kundi gamitin nila mismo ito para sa pagsimula, sa pag-start ng project. Yes, pag-start and pag-expand ng kanilang projects or ventures. Okay. Ang isa pang gusto naming tutukan ngayon, yung pagbibigay ng recognition sa ating mga indigenous peoples, young indigenous peoples in the province of La Union. Well, very active naman ang province in providing projects, programs, and activities for the IPs, but we also want to strengthen and to recognize our young IPs. At syempre, kung merong mga senior or mga folks na, mga elders na ng IPs, may mga kabataan din tayo, or mga agtutubo, di ba, Sir Jan, na IP youth. And gusto rin namin silang bigyan ng activity. And sa ating mga IP youth, abangan ninyo yung program na ibibigay namin sa kanila. In partnership with another organization. And ito, makikita talaga natin, mapapag-aralan natin kung ano ba yung culture, tradition, or ano yung daily life na ginagawa ng isang IP with the support of other organizations. And syempre, ang ating Governor, Raffy Ortega David. Kaya abangan po natin yung isang malaking programa para sa ating mga IP youth. Ayan, ang galing. Nagadudagiti programs nga naibinglay mo, Ms. Zaijas, with the support of our very active and dynamic Governor Raffy. Iba't ibang sector, talagang very inclusive dagitoy programs iti Provincial Government of La Union para karagiti agtutubo tayo. Regarding PWDs, nakapag-distribute tayo pa iti scholarship, no, karagiti PWD youths tayo. Anyalaan, ma'am, de mensahe tayo para karagiti agtutubo iti probinsya tayo. Sa lahat ng mga kabataan ng probinsya ng La Union, ipagpatuloy nyo lamang ang mga programa, aktibidades, projects na alam nyong makakatulong sa kapwa nyong kabataan. Maging safe space kayo sa bawat isa, dahil yan ang pinaka-importante. Maging matapang sa lahat ng pagsubok. Huwag mag-give up. At syempre, makibahagi sa lahat ng programa na meron sa ating probinsya at sa La Union, probinsyanihan. Lagi nating tatandaan na ang progressive future, kayo yon, hindi na kami yon. Magiging parte na lamang kami. Magiging suporta na lamang kami sa lahat ng gusto nyong gawin, lahat ng advokasya. Dahil positive change begins when youth lead. Kaya nga ang ating probinsya, meron tayong gobernador na katulad natin na kabataan, lumalaban para sa tama at maganda at progresibong kinabukasan. Again, thank you, Sir John. Shout out po pala sa lahat ng mga local youth development officers in different municipalities and cities. Sa lahat din ng SK Federation presidents, hello! Maraming salamat sa pagsuporta po sa lahat ng aktibidades para sa ating kabataan sa probinsya ng La Union. Kabataang LU, andito lamang ako na Manang Z, and syempre ang ating Governor, Raffy Ortega David, handang tumulong sa lahat ng pagsubok, sa lahat ng gusto nating maabot para sa probinsya. Alright, yun. Nagyaman kami manan, ma'am, iti oras ngayon pa iyo para ti dito ang programa. Kain kasamat karagitiin kayong bilay nga impormasyon na imbag abigat yung ma'am at mabuhay po kayo. Good morning and thank you, Sir John. Yakap po sa lahat ng kabataang LU. In kayo garod na ngagan, tiin tayo para kiuman, kini Ms. Zaijas de Guzman, isunatagdama, a Provincial Youth Development Officer tayo. Katsapay kumaapo ta, at dati napidot yung adal, ken inspirasyon, manipod karagitoy inbinglay ni Ms. Zaijas, napatag nga impormasyon, may papanapo karagiti na duma-duma nga aktibidad, ken kasamat dagiti programa para karagiti agtutubo, iti probinsya tayo. Ken kasamat, of course, dagiti pieces of advice, katsapay kumata na alukoy kayo makipagpartisipar
parpay wenno makipaglaon yon probinsyanihan kadagiti aktibidad ken programa iti Provincial Government of La Union para kada kayo. Ket itultuloy yu laeng dagiti napintas nga aramidan yo wenno dagiti advokasyo para iti panang pasayaat wenno panang improve apo dagiti bagbagyo kan iti probinsya tayo. Saan kayo mapukpukawan tinamnama? Think positive lagi, nya? Be responsible and be kind. Igaad yu ti agadal ken i-improve tayo pa dagiti skills nga addaan tayo. Agbalin tayo ket di a modelo ken importante i-enjoy tayo agtutubo daytoy edad tayo. Ayan, ipangdro na tayo garod te respeto iti tunggal maysa ken tiin tayo pa nagkaykaysa para iti napintas a masakbayan. Agbyag dagiti agtutubo iti La Union. Bueno papagaya, magyaman kami manentin kayo panagdengeg panang tarabay ken panakidanggay kada kami tataabigat ingga manen inton sumaruno a panagipadamag. Para karigiti kanayunan ng impormasyon, maripot iti Provincial Capital, bisitaan da kami laang apo iti official Facebook page, iti Provincial Government of La Union, kanti website tayo, launion.gov.ph. Ayan, tapno updated kayo, karigiti paspasamak, kaya nagiti programa tayo, itintero a probinsya iti La Union. Nusan nyo apo anabutan, dahito nga episode, mabalinda kami latta, bisitaan iti website tayo, launion.gov.ph, tapno mga ganyo dita apo ti podcast version na daytoy nga episode. Ket itinagan ni Governor Ravi Ortega David daytoy tinangiturong iti programa daytoy gayam ken kabsatio John Elisar Martin iti Provincial Information Office. Ket agtultuloy tintayo pa nakipag La Union probinsyanihan para itinadurduras a La Union. Ag La Union probinsyanihan tayo. Baro Atimek ti Kapitolyo. Baro Atimek ti Kapitolyo. Baro Atimek ti Kapitolyo Radio Program.